Welcome back sa aking channel. Hello again mga master, mga idol, mga lodi, mga sir, mga madam at ang mga tropa natin dyan. Eto, samahan nyo ulit ako. Muli natin linisan Everest Aircon, window type. Non-inverter lang to, 0.5 lang to mga kapatid. Baka may ganitong unit kayo sa inyong mga bahay para matutunan nyo maglinis ng sarili nyong aircon. Samahan nyo ako, tutukan nyo itong video ko at sa simpleng tutorial sana matulungan ko kayo. Ginagawa mo!
Ginagawa mo. Oh my God! Wow! Testing after cleaning para makita ang running in good condition. Sa mga napadaan lang po ulit, pa-subscribe na lang po at pahit ang notification bell para updated kayo sa mga videos na aking gagawin.